Sa dinami-dami ng naging kliyente ng tattoo artist na si Juan Paulo Estocado, may isang hindi niya raw makakalimutan. Nagpatattoo sa kanya noon sa Maynila ang sikat na aktor na si Jericho Rosales, isa ring Bicolano. Wala akong idea na si Jericho na pala yun. Kabado noong una pero kwento ni Juan Paulo, nakitaan niya ng kabaitan ng aktor. Nung nag-handshake siya, sabi niya, "Kamusta na, Noy?" Ganun, "Ano na, Noy?" Tapos talagang kabado yung kamay ko. So, mabait siya, sobrang napaka-humble. Pinakaunang tattoo niya is script word na salitang Oragon dito sa may niya, dalawang paa sa legs, sa likod. Bali, nakatatlong tattoo ako sa kanya. Tubong Sorsogon si Juan Paulo at miyembro ng Philippine Tattoo Artists Guild Incorporated. Ilang beses na rin siyang nanalo sa kompetisyon at ngayon mayroon ng sariling shop. Sa una, syempre, hindi pa naman ganun yung ka-stable yung income mo. Kasi, syempre, hinahanap din ng tao yung quality yung trabaho. Once na nakilala ka na, yun, magiging stable na din. Sa una, mahirap. Pero pag tinuloy-tuloy mo, pag nasa puso mo naman, magiging maayos naman ang lahat. Sa Naga City naman, nakahanap ng regular na mapagkakakitaan ang pintor na si Zarina Samorin, 36 years old. Talento niya ang pagguhit na minana pa sa ama. Kala ko lahat marunong mag-drawing. So, nung nag-aaral na ako, napansin ko na yung mga kaklase ko, hindi sila marunong, nagpapadrawing sa akin, ganon. Nitong pandemic na ibenta niya ang ilang obra sa isang exhibit. Pero ngayong may karamdaman ang ama dahil sa stroke, kinailangan niyang mapunan ang pangangailangan nito at ng kanyang dalawa pang anak. Ang naging inspiration ko noon, maliit pa ako si Papa. Lagi niya ako sinasama. Maliit pa ako, pag nagpipaint siya, tapos may mga part na, nagle-lettering kasi siya, tapos may mga part doon na may drawing. Ngayon, makikita ang mga obra ni Zarina sa mga pader, bag, maging sa sapatos. At ang kanyang mga anak, hilig na rin ang pagpipinta. Gusto ko po ang pagpipinta kasi masaya po ako kapag ginagawa ko siya. May Dimaano, CSN.